You are watching GhieLins. Makikita nyo po yung sitwasyon trapiko. Back to normal na. Grabe, traffic. 8 AM po. Wala pa po ako sa highway nito. Tayo sa norte, magpapakabit ng RFID. Makikita nyo po ang haba ng pila, oh. Ayan po ang pila sa RFID. Etong lane na to. Dito po kami sa North Diversion Highway. Ayan po. Ito po yung form. Ayan, may mga naghahatid. Yan, dito po ikakabit. Boss, kayo po yung nagkakabit? Yes po. So, pipila lang kami, nandito kami, pipila lang kami. Sir, para saan po yun? YouTube. Ito, yan pala yung RFID. Ito. Yan, yung mga pila. Ito po yung RFID sticker. Ayan po siya. Kung nakikita nyo, ayan po ang itsura niya. Sa headlight po kinabit. Kasi kapag tinted, hindi daw po makikita. Para pagpasok nyo sa toll, yan yung babasahin. Kung ang ano nyo po ay hindi naman gaanong tinted, yung iba sa loob kinakabit. Ganito po itsura yung sa loob ang kinabit. Yan, nasa loob po yan. Hindi ko po sasakyan to, pero hindi po sa headlight kinabit. Kung mapapansin nyo, wala yung headlight nya. Dito po kinabit sa loob. So kung hindi lang po masyadong tinted yung sasakyan nyo, mas maganda po sa loob.
Thank you for watching. If you liked the video, give us a thumbs up, subscribe to our YouTube channel, hit the bell button so you can be notified with our latest video. Don't forget to like and follow our Facebook page, Instagram, and Twitter accounts.